Engine, start. What's up guys? Welcome back to my channel. So, gagawa ko ng wiring diagram para sa ating headlight indicator, high and low. So, ikukunik ko na yung ating fuse na third terminal sa ating relay. So, meron na tayong battery. So, ikukunik na natin yung mga connection papunta ng 86 at yung 85 at 87. So, last na gagawin ko ay yung ating indicator. Kung paano maglagay ng indicator sa ating high and low. Okay? So, dito ng ating switch 86. Ito yung 86 natin. So, dito naman tayo sa kabila. Yan. So, dalawa ng ating switch, high and low. So, ito yung ating body ground, 85. Yan, di ba? So, kompleto ng ating trigger. So, gagawin na natin yung ating 87, yung papunta ng headlight. Doon sa ating high and low, okay? Okay, nakonik na natin. So, isusunod na natin yung ating connection. Ito yung ating low. Ito yung low connection. Ito naman yung high. Pamunta ng relay. Okay, ito yung low ng ating relay. So, ito yung nag-connect ng low. So, ito naman yung high sa kabila, sa kaliwa. Okay? So, halos nalagyan na natin ng ating mga connection. So, lalagyan na natin ng ating indicator. So, kukuha tayo sa switch ng indicator. So, positive yung 86. Ito yung trigger ng 85. So, pag switch tayo, so, iilaw yung ating indicator. Ito yung ating high indicator. So, maliit lang aking gagawin para sa ating indicator. Okay? So, nalagyan na natin. So, ito na yung ating switch. Ito yung switch natin. Normally open yung ating relay. So, kumuha tayo sa 86 ng ating indicator light. So, pwede nyo naman gayahin yung aking diagram para sa inyong DIY. So, siyempre, screenshot na rin para mas malinaw. So, malaki naman yung ating drawing. Diba? Ito yung ating resistor. Kung gusto nyo maglagay ng resistor para humina yung ilaw, pwede tayo maglagay. Para hindi gaano mapundi yung ating bumbilya. Okay? So, thank you for watching. Sana ay may nakita kayong pwedeng ma-DIY. And subscribe for more videos.